Sabihin mo na kasi ang totoo. May karapatan akong malaman kung ano yung totoo kasi anak niyo ako. Anak. Anak ka namin. Pero hindi kami ang totoo mong magulang. Hindi ka namin tunay na anak. Wait lang, Han. Matagal ko nang pinag-isipan ito. At sa palagay ko, ito na ang tamang panahon para malaman ni Sugar ang totoo. Gusto ko lang malaman anong nangyari kahapon kay Tito Charlie. Bakit biglang di niyo na ako anak? Saan galing yan? Pagkapatid kayo na yan, Asina.